Today, magluluto tayo ng Pinoy style chicken curry. Ito ang list ng ingredients na ating gagamitin. I-prepare muna natin ang mga ingredients. Maghiwa ng 2 pieces ng carrots into bite size. 4 pieces ng potato. 2 pieces ng bell pepper. 1 piece ng red onion. Mag-chop ng 10 grams ng ginger. At 5 cloves ng garlic. Kindly remember to click the like and subscribe buttons. It will tremendously help the channel. Thank you! Magluto na tayo! Maglagay ng konting oil sa pan. I-fry natin una ang carrots at potatoes. Hanguin at i-set aside. Sunod ang bell pepper. Sunod naman ang 1 kilogram ng chicken. I-sear both sides ng 5 minutes. Hanguin at i-set aside. Saute ang ginger. Garlic. Red onion. Ilagay ulit ang chicken. Maglagay ng 2 tablespoon ng fish sauce at 2 tablespoon ng curry powder. Haluin at ilagay ang 1 1/2 cup ng pangalawang tiga ng coconut milk. Maglagay ng 1 piece ng chicken nor cubes. Takpan at i-simmer ng 30 minutes. I-add ang 1 cup ng unang tiga ng coconut milk. Ilagay ang carrots at potatoes. Bell peppers. At 2 pieces ng green chili. Haluin at i-simmer ng 5 more minutes. Kainan na! Hurry kayo dyan! Thank you for watching! Please don't forget to like and subscribe.